Ngayon ho ay umuwi na uli kami sa aming hometown sa Tennessee at inyong masisilip ang mga pangyayari sa aming buong maghapon. Sisimulan natin sa pagsusuklay sa buhok ni Mia at rin ang kanyang outfit of the day. Ang kanyang pantalon ay parang bulaklak na namumukadkad ay kaganda. Pagkatapos ay pinaliguan namin si Chichi at ngayon ay aming pinapatuyo ang kanyang balahibo gamit ang blow dryer. Para naman sa aming almusale, arila ang hungligaw ang aming ulam. Tuturuan natin si Mia kung papaano magluto ng tortang ligo. Una, ililipat ho natin ang laman din sa bowl. Ariho palang gamit namin ay pinaglagyan ng cup noodles. Pinay na pinay ang ina ni Mia. Ngayon ay natin ang sardinas sa sabaw. Pagkatapos ay ating dudurugin ang sardinas. Durugin la ang na maigi hanggang sa mawala-wala na ang buo-buo. Pagkatapos ay lalagyan natin ng dalawang itlog. Siyempre dahil ho yan iturta kaya nilagyan natin ng itlog. Very good naman si Mia at ang pagkakalinis ng pagbasag. Ako ay natutuwa din eh, at kita kong siya interesado na matuto sa pagluluto kahit ho siya ay 5 years old pala ang. At ayan na nga haw, lalagyan na natin ng mantika ang kawalay. Painitin mo ng maigay bago ilagay ang sardinas nang ayan ay hindi dumikit. At si Mia ay pinababa ko muna at nang hindi matalsikan ng mantika ang kanyang maamong mukha. At ayan na nga ho, atin ang ipinirito ang tortang sardinas kapag gaya ng itsura ay pwede na yung baligtarin. At ari na ang finished product na sa plato na ni Mia. Si Mia haw ay pinay na pinay din ang pagiging masinop at yung natirang sabaw kanina sa lata ay kanyang sinasaid gamit ang kanin. Yan ang aking natutunan nung ako'y bata pa na ngayon ay ipinamana ko sa kanya. Pero siya ho ay tinuruan ko dahil na wag ididikit ang kamay sa lata at baka siya imahiwa. Kaway ang pagkasarap ng sabaw ng ligaw lalo na't mainit-init ang kanain. Halatang halata ho ang kanyang pagiging Filipino-American. Tingnan niyo ho at nakakamay siya sa kaliwa at nakakutsara sa kanan. Yan ho ang kanyang katwiran kaya siya igay ang kumain. Sa sobrang sarap ng kanyang pagkain ay meron pang mumo sa mukha. Kulang nala ang ihabulay ng manok. Sabi pa ho niya ay hindi raw siya nakain ng kanin. Ay ayan, inaing kitang kita ang ebidensya. Ngayon ho ay pupunta ulit tayo sa Knoxville, Tennessee. Ang pagkakaganda ng ating view dahil berdeng berde na ang mga puno. Very relaxing talaga din eh sa Tennessee. Bago kami pumunta sa kanyang modeling class ay dumaan muna kami din eh sa Dollar Tree. are na naman si Boy Hawat ang pagkapormang lumakad. Si Miho ay binilhan ko ng tigwa 1 dollar na sambalilaw at sabi ho sa kanilang modeling class ay gagamitin daw niya yan ngayon sa kanyang runway. Sinamahan ko na rin ho ng kanyang merienda. At dahil ho siya ay mahilig mangulekta ng bataw at akala niya ay siya si Darna Charot. <laughs> Ayan, siya ay binilhan ko ng bataw galing sa Dollar Tree na may nakasulat na Dream. Dahil gusto ko ay matupad niya ang kanyang pangarap sa buhay. Kaya ako minsan inapapaisip, ano kaya ang magiging kapalaran ni Mia sa kanyang paglaki? Pero ayaw ko pa rin isipin, gusto ko i-forever eh siyang bata dahil siya ay napaka-cute. Ayan ho, ari na si Mia, tinutulungan ng kanyang daddy, daladala -dala niya yung mga pinamili ko na merienda. Diba ay kaganda ng sambalila, hindi halatang yan iwan dollar laang? Ayaw, siya ay inihatid na ng daddy sa kanyang modeling class. Ako'y proud na proud kay Daddy Matt dahil simula ho nung si Mia ay sanggol palaang hanggang sa siya ay lumaki ay hindi siya nag-aatubilay na ako'y tulungan sa pag-aalaga sa kanya. Matapos naming iwanan si Mia sa kanyang modeling class, kami ay dumaan muna din sa Asian store. Fresh na fresh ang kanilang mga gulay. At karamihan ho dyan ay hindi niyo makikita sa mga American groceries. At dahil kami hindi rin magtatagal sa Tennessee at kami mag out of state na naman, ay hindi na kami bumili ng mga prutas at gulay at yun ay masisira laang. Kaya mga snacks na laang at chichirya ang aming pinamili. At kami ho ay nag-check out na at pag kami nagtagal ay baka magagastusan laang kami ng malaki. Pagkatapos ay sinundo na namin si Mia galing sa kanyang modeling class. Ano naman kaya ang nangyari sa kanyang klase at siya yung ngiting ngiti? Matapos ang mahabang araw, kami ay namahinga na. At kayo lang ako kasimple ang aming buhay. Thank you for watching!